Hi! Kung ikaw ay nag-online selling, I'm inviting you to check our Manychat plus Facebook ads course. Sa course na ito ay tuturuan ka namin kung paano mag-build ng chatbot para sa iyong Facebook page. Ang chatbot ang magiging 24/7 customer support mo kahit natutulog ka ay merong sasagot sa mga inquiries ng iyong mga customers. Sa Manychat plus Facebook ads course na to, ituturo namin sa iyo unang-una ang the basics kung ano tong mga tools na to. Siyempre, ang practical application kung paano ginagawa yung mga flows and yung mga sequences. Also, ang Manychat course na ito is using the free subscription lang. So, wala tayong babayaran sa Manychat and yung full capacity ng free subscription is gagamitin natin. So, gagawa tayo ng sales bot, gagawa tayo ng follow-up sequences, and many more. Okay? Also, ipapakita ko rin kung paano yung paggamit ng paid broadcast. And sa nakikita nyo dito, meron tayong 6,000 subscribers and nag-test tayo mag-broadcast ng paid broadcast and ang cost niya is only about 0.65 per message. So, yung message na ito, upon checking, is yung mga customer na nag-respond. So, ituturo din dito yung one-time notification kung paano tayo magkakaroon ng way to reach out to our customers even after 24 hours. So, ito yung sample ng campaign na yon and makikita nyo yan dito sa course natin. Okay, so ayun lamang. I hope to see you in our group soon. And make sure to enroll now habang mababa pa yung price natin. Kasi siguradong tataas ang pricing nito habang dumadami yung members natin sa group. Ayan, so see you soon.